Dumudugo nga, putang ina, dumudugo. Medic, dumudugo. Grabe yung nangyari kay Rendon mga besi ko. So, panood ito mamaya, hindi siya nakakatuwa kasi. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Rendon Labrador, duguan ng magkasuntukan ni Kenjan Serrano. Basketball ang labanan pero wala pang isang minuto mga idol, nagkasuntukan na. Tunay ngang mainit ang dalawa. Hindi pa rin talaga nawawala ang pagkainis ni Rendon Labrador at galit ni Kenjan Serrano kung saan nagkasalpukan niya sila noong press conference pa lang. Itong si Kenjan Serrano mga idol ay talagang matapang na tunay. At itong si Rendon Labrador naman ay walang inaatrasan. Kaya naman sa mismong event ng Battle Lab YouTuber ay nagpasiklab nga ng production number. Entrance pa lang mga idol ay talagang tindig balahibo nga. Baka sa entrance! Yan ang entrance! Grabe entrance! Mausok kanina, mausok na! Hop! Parang New Year ka, shit! What a entrance! Dapat kayo hindi tayo mag-entrance eh! Angas tayo! No quality production! Samantala hindi kalaunay nagkasuntukan niya ang dalawang sikat sa gitna ng court. Tinawat naman ito ng mga bouncer ngunit nung maawat na ay duguan ng ilong nitong si Rendon Labrador. Madami ang nagulat. Nagulat din pati si Tony at saka si Boss MG. Kaya naman very disappointed itong si Idol Makagago kung saan sinisira nito ang larong basketball. Dahil kung gusto pala nilang suntukan, edi dapat sa suntukan na lang ng mga sikat sila sumali. What a entrance! Dapat kayo hindi tayo mag-entrance eh! Angas tayo! No quality production! Puta! Iba talaga si MG! Tawag naman ako, ayaw na naman eh. Malupit. Pero, tignan mo si Rendon. Well, hindi ako bias dito pero putang ina. Pero para gano'n na nga. Ay, nagpapatay ng lights! Putang ina! Lumalayo ako ng konti mga besi ko. Let's go! Ayun, nakatapos si Rendon. Grabe ang suporta ng asawa ni Rendon. Yung nagdarinig ko mga besi ko. Kinikilig ka? Oy, dapat away agad. Huwag naman away agad. Putang ina naman away agad. 10 segundo pa lang. May dugo? Wala. Yung mata niya, iinom na. Dumudugo nga, putang ina. Dumudugo. Medic, dumudugo. Oh my gosh. Grabe yung dugo ng ilong ni Rendon. Oh my gosh. Grabe yung nangyari kay Rendon mga besi ko. So, panood ito mamaya, hindi siya nakakatuwa kasi hindi hanggang ngayon hindi huminto yung pagpapuro ng dugo sa ilong niya. Nagulpin ako. Hanggang ngayon, nag-uusap-usap pa rin sila MG doon sa isang gilid. Nakaka-stress sa mga ganap. Ay, Too much na nangyari mga besi ko. Too much talaga. Ay, tayo si Jonah. stress itong co-host ko mga besi ko. Sobrang stress. Hindi mo na na-enjoy yung laro. Oily na ako ngayon, tol. Alam mo, oily mo na. Kumuha ka ng isa. Igagano mo lang sa mukha mo. Tatanggalin mo masaya. Ganunin mo lang yan. Ikaw, di ba? Ang dami mong oil. Mangutim-ngutim na nga. Malangis. Stress na yan mga besi ko. Oh, yan. Salamat na. Oo naman. Pakita yung patayin niya. Sobrang oily na. Hindi, pinapasaya ko lang to. Stress na eh. Raktak siya. Hindi maganda yung event. Pero ayaw ko ng ganun, man. Alam mo yun? Entertainment is fun. Is cool. But hindi ganun, man. So, pagsuntukan ng gusto mo, dito ka. Hindi ka nga kay Jonah, hindi sa akin. Basketball yan.
Samantala mga idol, hindi pa po tayo makapaglabas ng video dahil wala pa pong inilalabas sa video ang na-barrel up YouTuber. Ngunit naglabas nga po ng spoiler video itong si Mami Tony Fowler kung saan isa ito sa mga basayan na nagkasuntukan nga ang dalawang sikat. Anong masasabi nyo? Scripted lang ba ang lahat? Gayoy may nagsuntukan na nga ang nagaganap. Scripted pa rin ba ang lahat? Gayoy may duguan na. Ganun pa man mga idol ay may kanya-kanya tayong opinion. Mag-comment lang at nang mabasa ng ating mga idol. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.